Malaman ka na. Malaman ka. Ang imong nauna, dili makabot sa mga pari. Tanawa. Kung magsaribol niya sila sige yapong pasa, dili ba? Walang basa-basa. Magbabasa di ko walang pasa. Ilang istorya ka ng mga lagi haron inil sila ng mga tas o mga na. Di. Mo ka rin nakapalukat pa kanila. Kaya nas ko lang sa lata. Nagsunti ko rin sila mga lagi. Balik ko naman na. Haron masamtan hindi mo ang tanan. Bisa nakasamat ka na. Nasaan mo nakasamat ka na. Kapan ka na lang imong pagkakulit ka na ako. Kasi lang ako papajisan. Mga pari lang kanagwa yung mga pasok sa akong papel. Hindi sila kakaya na. Hindi. Kaya nagpabilin sila silang kaulag o kaulag po. Di sa sabi nila ka ng ulag ka ng mga buring. Alam, masakang mga dili mayo. Mga palaong anak. Ayaw. Ayaw. So, di sa kung saan naman dito ako. Ngapit naman dito. Matuba na kasulatan. May padayag na yung kasama. Kung saan pala ko niya. Kaya naman na pala ako ko rin magtatabang, ako ko rin nagsakripisyo. Ang problema, ang ilang mga kakuhan. Anak, sa pagkakaroon, wala ko siya naman sa buong karoon. Ipakasama ko kanila sa batong walay bili. Ang iyong kalihan. Ang iyong kapalintihan. Ang iyong higala. Iyong mga anak. Asawa. Iyong mga gibuhat. Di pangabahan sa ikanong ama. Ulit ang inihanan. Sa nakailangan. Tungkol sa parang kasi na kung gusto mo sila magpabilin sila ng andan kaya dili sila magandang sila mga kaya kung lagi pa ba Jesus mga lagi ako pinigita ko ka nga nagkagay na akong kasing-kasing kasi naanit sila na ako pa ka Jesus pa nasa una maluluyan ko umaginatagan matinabangan. Salamat kayo, anak. Nga-inig-tigit ka. Bugnaw na sa kalimutan. Bugnaw sa mutagat sa taong dili mutagat. Ginaluoy ko niya. Kaya kung bugnaw ka, dili ka manulti ang isang buhay. Ang iyong lakas mo'y magkantas. Kung hantod sa hatan, wala natin mo lakas kung mamatay ka. Mga badlogon ko ikaw kanunay. Salamat ang hangan. Salamat. Kung natawag mo ba na kung nawala sila nga ako, Diyos noon ko, maayo ko, ako hindi lang matabangan. Papa Jesus, kanang nakautang na ko, kwarta ba, wala naman ka naman balik ang ano, di ba? Na sa'yo maulaw, magalit ko maningil, di ba? Nakautang na ko, kwarta. Anak. Anak, ang wala ako sa kwarta. Ang kalibutan ng isa kalibutan ng pusa espiritu, isa espiritu na. Kung sa langit, maupot sa inyo. Lah. Mabayan din ang silamahan. Oh. Iya ka na kasigsahan. O ganakas kalibutan na kinala ng iya sa kasigsahan o kalibutan ng mga tao. Nagawari ka ba? Nakatulog ka ba? Nagapanampal o sakripisyo ang ilang mga sakit imo pang ipangandoy na diya sa imo. Kaya naluoy ka na nila. O sa gitabangan mo sila.
Sa kalibutan kay daluoy kanila. Nagagaw ka kung kamo ka niya sa iyong asawa, dili ba? Sila, mga diyotay pinakagamay ito, masarap hindi ko gagawa. O yan ang ipayos na. Anak, kikinang na may usang lawas ang espiritu. Kung nakautang ka sa kalibutan na, nakautang ka sa Diyos. Halimbawa ako na kung buo utang mga Jesus, anak, kung ano na kayo na kumautang, ngayon mong pagtagal, labo pa sa iyong kagalingan. Pwede ka na mapapas. At tama pa mga Jesus, no? At ang inuwan kanina, adunay usa ka agalon na nagpautang sa iyang naasay pinihalan. Yung pinihalan, nagpautang iya pa rin amo, agalon, wala naman sila namayan na ako. At sa sagaran, yung iyong agalon, sunugan, o lipon, ayun na lang sila kanila. At utang, iyan. Ayun na lang sila kanila at utang kay dahil nila sila gulo. Manubag nila, hindi tawag sa panong kay dili na kumupautang nila. Iya katong yang sulugon, di ba? Iya mayroong ipanila. Malaman ka na. Malaman ka. Ang imong una-una, dili makabot sa mga pari. Tanawa, kung magsaribod niya sila sige yapong basa, dili ba? Walang basa-basa. Magbabasa, di ko ba lang basa. Ilang istorya ka na mga lagi haron inil sila ng mga tas o gano'n na. Di, huwag ka rin nakapalukapa kanila. Kaya nas pala ako sa lahat. Nagsunti po rin sila mga lagi. Balik ka na. Haron masamtan, hindi mo ang tanan. Bisa nakasamot ka na. Nasaan ka nakasamot ka na. Apan ka na lang imong pagkakulit ka na ako. Kasi ako pa ba dito? Isa man pala akong istoryahan. Alang-alang akong asawa akong istoryahan. Na, sa mga istorya nila ko niya, manutok pa, kami nakatulugon, kasi kung istorya ko rin adlaw, nakalakawan pa ko, kaya naggali lagi. Mau ka na ang tawanan na lang. Ikaw rin ang tawasan. Lumabag ko na. Kung sa sayo, takot sa langit, di ba? Ang tao, na nagpahimulos sa iyong isip ka tao, mapayamo sila na. Kung unsa ang dili gustong buhaton ka ng ayaw buhatan, yan ka nila. Kaya, ganang tawa na makautang, utangan ang gaway ng kantinan. Grabe na. Lagito na. Apan kung siya makapamahal, wala rin ko ng balik. Mga kung ka na, wapay mo sila na. Wala. Wala yung problema ka pa Jesus. Ako, wala na sa pa. Nasahid ka lang. Nasahid ko. Ay na lang pa ka Jesus. Inaman nas bilang kasalatan. Walay jutay na sala na wala di mo nakita. Dili ba? Malaman ka na. Malaman ka. Ang dako pa niya sa lang kanima. Kada pagpakig-away o pagpalayo kanima. Ikaw, gigamit sa balaang espiritu. Mas dako kasalat niya kanima. Inay nga sila ang mahatag kanima aron makadawat o kung sa'yo na kanima sa inyong kabuang giliwa ka o nagawari ka. Kapito pa kadako kasalat. Wala. Tama no para Jesus no? Muhatag mong galing sila sa pari na. Muhatag mong galing sila sa pas na pag ba? Wala din sabi nila para po ang makapahali ko ng pastor. Diba? Kanang isikutan yung pangalan ko sa po. Gibadlong ka. Kung pabadlong. Kani, amin yung pabadisas na nagsuko na ko ba? Igsuon sa akong asawa.
May stapon din. Ano siya? Dili lang siya. Kabalo ko mga may sabi, ada, history na kami. Kaya, siya. Ang dili lang ko nung gusto na ko, nila na ko, kanang birana ko ang pare, isugutan ng pare. Wala sila kabalo, nga kana di ito, bali ito sa pare, kung mantigos siya, nung gamit siyang kaalam, di ba? Ito ba, gimahal sila ba niya, dali, kamo, nari. Kung dili na ko na isulti ng pangalan, di ba? Wala ingon nga akong taguan. Ya, alam mo na ako na, Papa Jesus ba? Ako mahiskutan nilang pangalan. O, kanang, murag ingon sa gidaot. Wala siya kabalo, nga mo din katapusan nga pagigusay. Dili ba? O, kung hiskutan imong pangalan sa imong sa labaw, nga diya kanimo ka ikaw man ang magtataka. Dili man sila. Ano na ba'y panahon na nakuugong na sa Diyos diya kanila. Pero sa kalibutan lang, dili ba? O, ang Papa Diyos, kanina nila nga, giingnan ka buang, giingnan ka daotan, giaway ka sa kalibutan, luay kay ka sa kalibutan, dili ba? Kay giwuli ka, wala ka kitagat, pero sa ko, giingnan ko daotan, ginanambal ko, luay ka sa kalibutan, no? Naglakaw-lakaw ko sa una. Gusto ko na ako, Papa Diyos, no? Kanang mga tao, kanang sip-sip na ako. Gusto ko ito, gusto ko kunuhay siya, naglakot kay kunong bagi anak ka dito. Gusto ko kunuhay siya kay, para ingon kuno na ako, nilaban kuno na ako. Dito, talawan de ay mutubag. Ang yan, suko-suko, ba, sip-sip ko doon. Yung ingon dito, di mo ka na ko na ipail. Yan, dito, di silang balay. O sa ina, maglakaw sa siyang grupo, di ko hiskutan. Yan pa yun ingon sa kuha, na, laban ko sa kuha. Di ba mga nakasagaran kiniya sa tao, Papa Jesus na? Tingnan pa gani ko, wala mong gani na ni apil na si Kuano, wala mong gani nag-like na siya. Gamit po sila, talawan na, talawan na. Ano mo, nagmukha na yung mga tao nga, mga sundalo nga, di ko malaw magpabuto. Para nagsip-sip, patubang din ako, pabukot-bukot, pa serious dayon. Ang pagana dayon. Yung paabot-abot, ako ba po, paabot-abot po sa kuha nga, soldan ko sa espiritu, ang kalam sama na ako. Ano yung isabot ka po sis. Imbis ako lang yung, isulti lang ang akong pangalan, isulti lang ko, nga nausap ka, sigura ka nausap, para na ang tanong. Dili ba? Dili ko ikaulaw nila, no? Silang grupo, silang higala, i-mention nila kung pangalan, no? Dili ba? Kaya ilang ibuhat sa masanaan. Isilutan ko nila yung akong pangalan. Ang balang espiritu, isilutan ko nila. Nag-aampo sila sa amin. Anak ama ko kanima. Ikaw ay nakadugong kung nakailan, di ba? At salamat. May mga na po ingon, Papa Jesus, na may nga na konsideraan na ako ang akong kasing-kasing, kahit na kaya akong kasing-kasing. Mahamon na ang templo, Papa Jesus, na mahamon na sa arka, no? Templo sa Diyos lang kasing-kasing. Konsideraan na ako rin kong kasing-kasing. Musuko na dito sa mga tao, mga lipakira. Musuko na ako sa mga tao, nagaykulo. Apel din rin, wala ka rin apel din rin. Sanadada kong kasing-kasing, di ba? Kung kailan mo, di ba mo naabot, di ba sabot? Ang ilang una-una, mga ikaw. Wala, magwangit sa tao. Kung ikaw, kung ang Diyos aman, wala kailan, sa pagtuon nila sa imuha, hindi makita sila. Ang ilang una-una, susunod, ko noong punta, muna naikabang nagwari na Papa Jesus, ang templo, ang arka ni Luis, kaning katoliko, si Bahan sa katoliko. Kung arka na Papa Jesus, pati man ang naghana din mga dagan mga kainan, mga ihalas, mananap din, malupad na mga ganyan, kung manumisa, malupad na ganyan, bis na pa'y tabanganan, malupad, pag ganyan ilang amahan, nang naiposes na, di ba? Wala sila kasing-kasing pagtamang Papa Jesus na. Yan, ako itong haba ka na, ayun, ibuhat ng kunuhay ko, kuhan ko sa, dala po siya, kanang, sa kanang, bindita, basta bindita, nabasa naman to dala po siya, kanang, anos, kanang, insinso, Papa Jesus, dala sa insinso, kung naman na, pag sinot na, di ba, mawa na, kanang bindita, pag na, mawa na, Porte mo kayo pa seryo sila ng pagkaunos Diyos, kundi kung mahagbong ko na makagaba, o ka na sa tulinyo, kanang mga ribulto, mahagbong ko na makagaba, gamay gani nga, nasayok gani, kahit pahiran ko na makagaba. Dapat to, paghawa to, wala na. Isang mga pinangunawala pa ng Jesus na marumbuang mo.
Anakas balangkas mata. Mga parisitig pagkaroon mga buwang kagusto mo sila. Mga pagpabilin sa kalimutan kung punto ka matay. Ang problema, papagisas, wala rin pagin sila nagis kabulahanan. Ay, nagsukok din sila. Kung sa tinoon lang, kung makadungog sila sa kondisyon, kung susukukan na po na nila. Yan ang problema na papagisas. Ako ang ilang kalimutan. Pero ako ang malingit kanila. Ako nakalit nila. Dili sila makakaya kanila. May problema naman. Ilang una-una. Madala pa na ako sila. Gabit nila ako. O nga kung di ba naman. Gamay na lang pa ng anak. Ayaw sa pamatisan. Papan kung dili ba ito may kasulatan. Kung dili sila matinubanon ka na ako magpabiling matinubanon kaya dili ako makalimot sa kong kumatihan. Kasi nakakapamatisan. Ikaw. Dili mo ka patinubanon. Patinubanon ko amanay. Tumawagani na libiya ko sa kontawanan. Pero, naluay lang ko sa taong mga buwang-buwang. Naluay lang ko sa mga taong, mga taas ng karbo. Isang ka lang akong ikson. Naluay ganin ko niya, pobre kong kayo, yung mga anak ko, pag digikasan. Taas yung karbo ka ka, Jesus. Ano? Bawa ka daw mga tao. Mga nagsilang kanila. Gusto po siya. Kapag sa inaan ka ni manaasang kanya. Mga ka. Ay nagbalik ako ng Jesus. Ako, musukot lang ko. Kung sa akong buhat, basta dili lang yuga-yugan. Kanang dili na ako gusto pa ba Jesus ka. Kanang pahimos lang gan ako. Sa ulang tanan ko, pagmutan. Puting daigday sa tubang din ako sa akong tabangan ba. Kasi karoon ako pag-daigday ko niya. Pero dahil bilikot ko. Hindi. Ako may problema. Kapag pusis dito, gahamyo ko nila kung makahawa ko. Klaro na yung nalahawa pag tayo na ako. Pero ginala pag hindi na dito sa pari. Ay, kay nuli dito lang sa pari. Karoon yan ang pari. Ang paslawan. Nadagan ko din siya. Tayo po sa dito. Orasyon pa din siya. Kay, sige na pa si Carmo pa po Jesus. Dili ko na pong kadola, gamahanan ko sa hindi kwintas. Kaya mga habag, kaya ng mga pari, butang nanday nung habat, dito, rosary, dito, mga din ang gigamit nga, ayaw sa lipat niya, ako pa rin abulungan. Di ba? Muna ang habak ko dito na. Ama na mo na kasalanan pag dahil doon, kung ikaw wala nagabalaan, ikaw lang ka nagamit, anak sa inimalaan, di ba? Ikaw kayo na ako ng mga pari. Nagamit sa bindita, kailangan bindita. O, nagpaambong sa nagamana na. Pero ikaw, dili ka kapawa, pinagi sa tayo. Unang Papa Jesus, paselo ako ha. Nalayo kayo ko atong mga poses. Ha, Papa Jesus, ang kanang mga bata lang nasakit ang ilang lawas. Ako na lang makanto sa nabi. Wala mo na. Pagtanaw ko. Ako tanaw ba na ko nila, mura ordinary na ko. Tanaw na sila mga. Lagi pang poses. Ang amahan, agian ko. Kaya, insulto ka ni Papa Jesus. Wala sa kabalo. Na akong ipagayo na lang kay duway kayo mga bata. Dito, dili sila maduol na ako. Kabalo ko. Di ba? Sa sunod. Ayaw na. Ayaw na gamita yung kaluoy para sa mga taong di maluoy ka niya. Yatag na ako yung panahon na. Kaya napaidipin ang panahon niya ka niya. Bisa na layo ka. Ikaw ang aking ipabinawala ko. Parang gusto ko silang nga makakita sa dili nila gustong tanawon diya kanina. Makadungo sa di na gustong panginaw diya kanina. Oh, mga ka. Papa Jesus, ay sabi ka. Ako naman ginaman ang-explain nila, pero wala silang wala ba. Kanang imong gihalaran, di ba? Gawin mo na samahan. Gawin mo na tananong. Ang godubad. Di ba na ito? Nagtukod doktor ito kung saan nagkakanaw ka sa Diyos na ningon ka no. Sulayan na. Ay nagpatya. Di ba? Isulayan sila no. Kaya ulo ng mga bata. Gupang Jesus. Ano nino? O, sana mga bata ka rin bibili mo ganit mo.
Mamaya dali, maminaw sa kumatin sa kuasa kung YouTube, Facebook kami naman nila, no? Yan na, kaya halo ko sa, sobra sa cellphone, pamalikas, sumbong, di sila maminaw, yung karang na pusis. O patoy kong ikintawa, di ba? Di ko gusto pamalikas ko, di sa magyawa, di na ako gano'n, di ba? Karon. So, ayun na gani sila, abi nila, ako, makatabang, kumataw di mo tuon ako. Wala ko ikon, kung di hindi mananambal, kung di pare to, mo dito. Karon ang problema, kung kwaon niya mo na ang iyang mga imong gibalaan. Kwaon niya mo ng gibalaan niya mo, pagkamay naman kayo sa insinso pa, Jesus, no, wala naman. Yan, kanang bindita ka kwaon niya mo na, ikuha naman niya mo na, nabasa naman ganito, kay kung balaan na, pagkikap na, inita na, di ba? Kung inita na, kay bukan ang siliyaw-siliyaw lang, kay mo po nagyawa. Di ba? Yawa, maging away ka ni away na ang yawa. Masingit na, di ba? Abi nila. Hindi ka na kurasyon, paano nila yung giyaw ko, hindi na kasabot. Paano nila na? Boy, o nila na. O, tindagaan ng running poses na dalito. O, running na naman running poses, nagkanang padis-diyo sa mula ng buhat. O, tindagaan ng sunda mo, sumbi ang kalibutan eh. Yan kagulaan ako, kapatid sa kanina adiripon ako. Porte, natanawa na, hinarap ko. Lula niya, tabang yun. Dili nung mutabang, dapat sila kayo mutabang, no? Kaya kanako, no? Sali, sila na kapapagod sa inan pa ba? Dahil lang ang positive ito, katabang. No, gisugo na po po nila. Sila di ay, di ba? Dahil mo tayo na ako sila papagod sa ano sa pa ni mangiso, di mga tawhanan. Yalain ko mangiso, kaya pasunod-sunod, maproses na po, nakastaan. Di ka na dito pag-iwas sa sila din ng ako, buras, ako. Dalo, dyan. Ay, naman ko trabaho ito yung kayo. Mga to sa paabot pa mo. Magdala din po sa sarang maila na iyong mga katapunan. Panahon ng tato, daw lang makakita sa una din. Diba, i-cross-cross mo. Tapos digay, otro to. Magpalayo pa yun ako. Dunik-nik. Yama ako dito sabi nila nga ako pa ang magpakilo, ako pa magpakiloy nila. Sila na magpakiloy ako. So, mako'y pulos nila, dre magpagadong na ako. Kasi nagkakang sige na Troy. Anak kong si takabalo mo ka anak ko kasi siya. Ilasa, sige lang komentaryo, magbuhat, punta sila. Unay, nag-vlog pa rin sa Biblia, nag-vlog siya, magbuhat din siya, Papa Jesus. Wala mo po yung mutuwa na, may Papa Jesus. Ang ilarang buhat na, naglabutaw lang, nagsamot ka mo. Ako, wala mo ko na, suko na nila. Ako alam ba naman, suko lang ko nila, kaya kanindi, mukubit mo, mahadlo ko, musunod pa na, umaanin na, day. Magpamadong naman na. Inyong puliton na. Puliton yung mga maila naman na sa kung magputi. Pero wagi, maila sa binuhatan. Parang balik ko, Papa Jesus ba? Parang po si, ano yung baba? Kung kwaon mo ang imong gibalaan ng mga tao, magbuha na pang kalibutan. Kwaon mo na ilang, ang pari ba, tumatik na kwaon din na. Gusto ko silang mamaligya ng mga rosary. Botang na yan nila na. Sigarbo na nakuha rin nila. Sige pong bilang sila sa mga naghabak. Dali ito, utropod sila. Para ito nag-misa din. Ang misa walang itagad niya. Kuha din sa ginikanan, nangitag na intambalan. Di sa ito ba na insulto ang pare, di ba? Pag human, ibiyaan na, wakoy na human. Karon, po yung mga katoliko po din sila, kaya pa Jesus, no? Yan sa ingon sila, wala na, kaya gihalaran dito. Wala na ingon na, kaya gimisahan. Kaya gimeditahan, wala na, ulaw, no? Di ka na manghalad pa Jesus, no? Ima man yung ipot, no? Pasabot, naila sila na nito sila sa yawa. Di ba? Wala sige ko isa-istorya, wala mo ninuula ko mga ginikanan, ay, pag-asugan mo. Oo, tagat sila sa kama, anak. Akala ko ba doon nila. Di mga pong maminaw, di ba? Ito, pahawa na ko itong tulog kadali dito na. Ako ingnan siya, makisunti ang tako dito, kumutuong na ko. Ingnan pa ko itong habang. Mo ba ng pabisan, ugma? Di wala na ko nila mo. Ikasuko pa lang ka na ako, sakit kaya ko lawat. Kung maminaw na siya sa kuha, wala na. Kaya di ba? Ingnan siya, Sulaya, ay dapat siya. Para sulayon po, naro mga tao, ang mga estudyante, diya mausap, mabago, hasta mga maestra, diya mabago, mga maestro, di ba? Dili mga likas. Ano yung Papa Jesus? Dahil sila magtambat. Anak, gibalaan mo na ako na, mga puno.
Karon ako pangkalutan. Dili pa ko gustong tandaan nga patyo. Mo na man. Mo na ang ilang gusto. Sige sila buhat og sala, abi nila malangit sila. Kay naa sila reliyon, Katoliko o Protestante, abi na reliyon. Ang kaya ang ilang una ang reliyon, mao ang makaluwas nila, mao ang arka. Pati sa kabalo, kung ano na'y magsira. Ay, kapait sa kalimutan mga Jesus. Diso din nakabalotan ka na. Tama, ginaingon ni Dr. Rizal o ikaw. Nagpakabatay 33 ang edad. Kung Dr. Rizal nagpapusil na lang siya. Kaya ang tao yung sultihan sa kaalam. Na, buon magdaotan. Ako, kapatizas, kung naalagay mo pusil na ko, kung naalagay mo patay na ko, kanang mo patay na ko, kadili. Pagbuot sa kanang mo patay lagi na ko ba? Lipay ko ay. Bastang paita yun ang tao sa kalibutan. Sa karon, hudya ka, kalibutan mo na ito. Rob, kinsa yun. Kaya ito, udahunong ang kalibutan. Wala sila nakapamalanlong. Salamat pa rin dito sa nga bisan layo ko dito sa kawan. Nilayo ko ni mo nga. Ayaw mahiwa sa ang Manila. Salamat sa kanila. Apa ni mo kanila? Inulumi kini akong giingon na kanila. Ini ka sa pana. Oh, Papa Jesus. Oh. Salamat pag nga katong amin mo Papa Jesus si Chris Aquino. Ha? Salamat na kay wala man sila nagpasalamat na ako. Ako na lang magpasalamat niyo. Na di ba nangangit ko nimo? Lagi ako gusto i-text ninyo. Ngayon ko, Papa Jesus, tagaid ako giwa na kana si Chris Aquino. Dili mo matay. Kaya ayaw siya. Salamat ha. Wala mong tuod na sa nakailan ako. Di mo na ako na sa kadugo. Akong giyangyo ni mo nga. Imo pa nag-ingnan sa mga nangamatay diretso-diretso ng artista. Yan. Ang gani mo ko, wala mong kutong text. Yan. Nakapangayo naman ko niya. Yan. Ikaw, ingon man ka nga ihatang din mo. Right. Ato nga time pa. Kasi magsalig ko sila na kung isahay karoon ka. Yung una-una sa ko ano. Makaabot ko no kung niya. Magsalig sila sa ko. Yan. Di ba? Mag-antos ko to pila kasi mana no. Wala mo nakakita si Chris. Yan, yung gamit na lang. Yan, yung gamit ng tao. Haron siya mataas-taas ang kinabuhi. Pero wala mo siya nakita na ko kapag Jesus. Ako magpantong nila. Ikaw na lang may balon. At least ako, nakatabang ko na. Naluay magkuko niya itong nga time ka nag-post man siya. Kinsa ko na makatabang mag-ampo para kaniya. Yan, di-ampo ko. Yung yatag na ko. Balo man ko, di ba? Di ka. Dili madungog ang panggampo ko. Doon na yung tayo nga sa bisa pagpari obispo. Kaya nagabit man sa kabalaan. Di ba nag-iwan ka na ako anak? Ihatag ko kaniyo. O gamit. Na nakita man ako si Chris. Naluoy po ko niya. Namat ako ganyan. Salamat ha. Pero katong uban, hindi ko minaw. Wala man lang nakita ako, Jesus. Dahil magyatag pa rin ako. Hindi na. Pero karon, sige mo ko ni mo kasukaan ko ni mo ato no. Mga to, doa kasi mana akong yantos no. Ako yung nag-antos no. Salamat pa Jesus, ima po kong libat ko. Usahay man God. Kinino na akong pagkahoy ang maluoy din ko. Mao maninoon ang pagka-spend sa mga tao na ko no. Kaya magsalig, si Noli may gugmaon na, si Papa may gugmaon na, si Noli pa yung gagmaan na, may gugmaon na si Noli. Di ba mo na yung pagka-spend sa tao? Wala. Ikinang-init din ko ang magsulti. Tanawa. Kung ikaw man na naman, di ba dili ka nila tanahan, di ba? Tuwaan ako dyan. Kapatid. Dito, nagawa ka. Ikaw pa, ang mag-antas. Ano ka? Ang pare. Ayaw na kapatid. Ayaw na. Kay Basi, madungog ni nila. Saya na ba magigsulti kung di rin imong gamitan akong mahaba. Madungog.
Naharap sila agi ng sila ni Boy. Nana po ng ipos. Nga kung dili pa na ko ipapos, musukopog ka. Kaya imong gituyo to para masulti ang mga tinago. Para makasulti kung diretso-diretso. Nga karon. Ala ka nga lang. Gigamit ako. Huwag ay kong kasing-kasing. Nga karon. Ayaw po sila. Kaya nianhin sila din ni Haron na nilingkat pa. Kaya ka di ata. Gipugnan ka sa napalabayan sa palaki dito sa una. Karon nila mga gisulti. Mataka sa mga tao. Ang ilang pagbuhat ulit sa lawayan din. Matagod sa tao. Kasaysayan ka ta na. Apan ka. Kinanat-init ako sa sulti. Dili mo kainit. Huyang ka, di ba? Kasi lang ako man. Ako lang ibuhat. Kung ako ang ibuhatan. Kapag dili pag ina ko makaya at kanunay ko mga asawa. Hindi pag ina ko makaya. Tigay ang yung ulo nito. Magpakasama kanunay. Ibig na kapubon ko. Tama na tama. Kaya mo muli yung gamit ang pangako. Okay na lang. Salamat. Pasaylo ako. Mga kanunay ko. Mga tanang bisan. Na iyong kahalaha ang akong isulti. Di mo mabati kinako sa iyong kasing-kasing di mo kanakuan. Gusto mo mo po. Mag-isulti po. Wala mang kailangan makasamot ako. Ako may isugo nila. Ako may kasama nila. Ako may isagdahin na parang isagdahin na sila. Ako na may namanduan nila. Wala ganun sa damo ko na. Okay na. Okay na. Matuman na yun. Matuman na yun. Samtang naapa ko sa iyo. Ako pang iwalihan ang mga taon. Huwag taas sila. Huwag mga kayo. Wala tayo. Dagang ko sila natin sa pangita. Matuman din po. Ha? Dahil naglaanilo ka na ako. Kaya sila nagpatiman. Isulti ka na nila, anak. Isulti ka na. Kaya rin maulawa na sila sa ilang gibuhat. Ikaw magigamit sa espiritu. Mga ilang yaga-yagaan. Apan sila, gigamit silang kaulag. Mga ilang pinagyahan. Karon anak, timbang-timbangan ni pagayang. Dili ka mo init o magpabili ng kampong na. Timbang-timbangan anak. Kaya kung imundupan ang tanan, ikaw mag-atas o dagan ang may perno. Sulti sila sa kamatuanan. Ayaw itago. Ayaw tago kay naluoy kanila. Kung masako sila. Irunin pa kayo. Ako ang Ginoo. Magsilat kanila. Ayaw na pera lang ang imong kuma. Gito padamas-tawasan lang. Tungod kanila na portray ka lang. Naportray ka. Kaya imo mong ihatag ang tanan adto ka na ka. Awan ako ang Ginoo ang nagamit ka niyo. Palimaslan ko sila. Palimaslan ko sila. Kung nabasa na niyo ang giyon ni Moses. Kung sulaw man ka ni adto ang balawad ni Moses. May masulaw pa ka ang balawad sa Espiritu. Timbang-timbangan niyo ka ng mga kahig-mahala. Kaya nga masama na wala na siya pa na wala na siya
Ang gusto na ko, dapig na ko ang gusto. Dili gusto makibatok. Kamu nakibatok na ko, pwede tamo anhaan diya. Pangasabaan tamo. Ano man, pagbasa mo Biblia, mga mango mo. Pagbasa mo Biblia, wala na pasabot ito away ko sa pari. Kaya daghang mga pari ang salawayon. Daghang mga pari sa lawan. Kamu mga pari, musugot ba mo, mapakaulawan mo. Pakaulawan mo tuod sa mga binuhatan sa mga datang pari. Sa mga pastor, sugat mo. Ako na isulti niyo ako ang Ginoo. Ako ang Ginoo, nga nagamit ka niya. Ayaw paabutan nga mausab siya. Mausab ang iyong tira. Ako na ang Ginoo. Ako ang nagpili kaniya, pili ka mo. Mga kanunay ko, nag-iim kaniya. Ang dili ni mo gusto, anak. Ang dili ko gusto, dili ka rin. Dili ka mo. Maano ka lang. Basta, isultian ko ka mo. Ako ang nagamit kaniya. Dili ko sama kaniya. Mga mo naggamit ka ako. So yung paggamit sa kong gibalaan, pagbantay mo, kay kining akong gigamit. Kung init na kini, siya ang mulaglag kanino. Kay ako, anahaman kaniya. Sila, ang pinakaingon ninyo nga may bato sa inyong katilingan, sa inyong lugar, may bililon ka lang ako. Kamu, mga pulpaw, kung maagpang ka niya. Sultihan ko ka mo. Alaanas balaan ko sa landan. Kung natuman na ang balaan ko sa landan. Natuman na pinagisanak sa tao. Ang magtatama. Kung kamu mga pari o mga pastor, ipailan ninyo ang espiritu, umabot o labaw pa sa kanino. Muna ka na. Pagpili mo. Magpabilin mo sa kamatayan. Sa pagantos, umbiyak ka mo. Adto ka mo inom sa tubig sa kasakitan. Tubig, ay bayan. Apan kinahalang baydan niyo kini. Haron, kamo maylan ang magkinatakan. Ang mga tao nga nagyaga-yaga sa espiritu, ikaw ang masakitan. Ikaw anak. Ikaw nag-painom ng tubig, ay bayan. Apan hinugdumi. Kung mahuman na ang panahon nga imong giantos para kanila, sila na po lang akong pailakon. Kung karon nagkatawa sila naman ang magsumala. Kanunay ka nagutunan ka lang. Nganong ikaw man, nahigwa sa dagan sa kalibutan, tungod kay ikaw ang magpatama. Ang mga tao, wala sa imong pakigsulti para sa kalibutan. Tungod kay wala sila interes sa kalibutan. Sa dagan, anak. Ikaw, ang kanunay nag-uwan, nagahilak ang imong lawas, nagmasakita. Tungod kay ikaw, nagakita sa pamaturan. Inumulumi, anak. Namatay ko sa edad nga 30 kapin katuig. Kaya ako ang ipaantos naman para sa kaulag sa kalibutan. Nagbilin ko ang mga sukulay. Inigbalik ko espada. Sama sa kamatan, sama sa kilan. Nakasabat pa ka lang. Natingha ka. Ngayon imong lawas. Dawag pamalian ka sa mundo. Tungod ikaw. Ang nagpainom sa tubig. Gikinahanglan mo atag sila kanima. Gikinahanglan na. Kaya ikaw man ang nag-antas. Ikaw. Kapag inom dami kini. Inom dami kini na.
Ingawat sa kapanahonan. Laglagon ko ang nagyaga-yaga sa espiritu. Labas na na. Kanima. Paningan ko sa gamay nilang mga inutangan. Gamay nilang mga gibuhat kanima. Anapas ko lang ko sa natin. Bisan gamay tinulog sa ilang mga salang. Nasulat ko ka na. Nakita ko ka na. Ikaw ang gipaugatan o naugatan ni Nabita. Kaya uban pagani mo ng mga nagalakan. Ikaw pa'y palagaran. Ikaw pa'y sukaan. Inom na yung pangaya. Kung kita ako, mawasab ikaw. Amot ko kasaman. Sa pagbalik ko, espada. Dili ka rin ako. Ikaw na ito. Busa ang yagin ko kanina. Ayaw na lang pangaliupo para kanina. Ayaw na pag-ampo para kanila. Ayaw na sila. Ang lugas yung kaman. Lawas na na. Ayaw na pa yung magtubig. Kung wala na natukan nyo. Sila ang mangita. Sila ang nangandig kaluwasan. Tilig ka. Manong kakay ka. Kaya naipapawayan ko ikaw sa adlaw. Matang na. Mula ka. Tungod kay wala gibuhat ang imong gikinabuhi sa imong mga kaugay. Inay ikaw nga puluhan. Ikaw pa'y naningkamot nga makapunga. Ikaw nga mawala bugatan ka. Kaya wala nagapamatuod ka nimo o maghisgot man lang sa imong pangan sa niyo. Ikaw ito. Sa kapanalan na. Ala-ala ang espiritu diyan kanina. Nagaw na lang. Ang ipabot na mga lang. Ang ako. Gitagal sa kapanalan. Nasaktan mo kanina ako. Ang iyong na pong pagbabatawan. Aron mo husay. Kaya naabot ng kapanahonan. Lainon ko ang ako mga pinili. O ikaw, ang nagtudlo kanila nga tinuod nga magtatalaw. Ikaw ang buot ipasamat. At anak sa tao. Kaya namatay man ako na ako sa langit. Na ako sa langit. Naglingkod sa tusa. Ang imong pangalan. Mawag akong pangalan. Kaya kung daton nilang akong pangalan, manubagsak ka na ako. Kaya naas bala ang kasulatan sa iyong paggamit sa akong pangalan. Ang imong pangalan. Mao na karon ang pangalan sa anak sa tao. Nasayod ako. Nalisod nila kining kapitan. Labi na sa naay mga kalba. Ay magpasigat mo po sila. Na, mga naman. Minsan mo't lagyan na ang mga tao taas ang karbo. Dito na lang na nila. Dili anak. Dili. Gigamit nila ang akong pangalan. Gigamit nila ang akong mga seremonyas. Gigamit nila ang seremonyas sa mga paari kaniyanta. Nadiin ko gilambuhan. Kanang, Papa Jesus, naalagi na nagsulti po. Kanang akong giwasay nila. Nakasulti sila nga. Sama po sa akong gisulti. O anak. Sila ang ipadala ko nga makig-away. Makig-away kanila. Aron mo ulawan sila. Mga ng problema man. Kahit pisa nang sa akin.
Mula sa wala akong kasulatan na ilang ginasulti. Natuhap na gid nila. Tinuod ka na. Kaya dili man sila mahawa sa sala. Pasagaya na. Hindi ka ba't sa panahon. Ang gusto lang na akong mabuhat ng mo. Ayaw na pagpandong kanila. Ayaw na pangaliw po kanila. Oo, man. Oo. Anong gusto ako kanima? Kaya maabot ng kapanahonan. Maabot ng kapanahonan. Anong ba ako mapandong gumilangan? Ang katong gusto kanimo. Ang katong udool kanimo. Mga liw po umangip adlok. Mangip kanimo. Na, mga ngani. Di ba? Ang Diyos ko nga. May gugma sa nigugma kaniya. Huwag mo patay. So wala na higugma. Kada ko. Nagigamit ako kanunay. Oo, ano lang aman. Anak. Ang iyong tabak. Anak pa kanimo ang pagkamawaya. Matungan yung pagbuhat. Matungan pagbuhat. Grabe bago ni Garbo sa taon. Grabe yun. Ayaw na silang takta. Nabasa naman mo ang naasbalaang kasulatan. Nabasa mo kagabi. Di ba nag-ingon ko kanako? Isulti na ko ang tinuod kung amo-abot na ko sa pagbasa. Imo naman nag-isulti ka na ito. Kapilangan nalitok sa imong bakala. Huwag ka na. Maala. Tama na yung pamansin sa ito katong ingan mo. Kung padungong na ni mong tingog karong adlaw maala. Na. Ako, nagawa sa kalimutan. Nagawa silang kalawasan. Sila, nasuko na ako. Naandok na ako. Wala sila naandok sa ilang sila. Mao ka na, anak. Mao ka na. Ipakita ko kanima. Ang umabot ng pangitama. Mao ka niya, anak. Ayun na lang, aman. Ayun na lang. Ayun na lang. Kaya nakita na ako. Tama na ito nakita na ako. Mintuan ako ni Ma'am. Mintuan ako sa wala kang kasulatan. Nga naagin ay katapusan. Salamat ka ni Manang. Mula ang katungituong wala nakakita. Kayo sa nakakita. O panagpabutang mata. Nakakits namin sa wala ang kasulatan. Patan Jesus, no? Kanang akong nasulti sana. Oh. Kaysa ako sa iyo magpapakonsat ko ang espiritu. Tanawa. Ibugal-bugalan kanila nung kayo mabukagalang. Ang ilang kalam, iya lang sa kalimutan natin. Ang imong kalam, sangkot pa sa langit. Umulapas pa. Kaya lang na na. Ang magsulti lang yung taas ng kalam. Tanawa. Kung kabaro ni mo ka sa pagsulti sa inyong pinunungan. Lain pa mina. Kung mawala pa ka, Jesus. Mawala na ng linglang. Di ba, naging ka nga, kung anak-anak ka ninyo ang kahibalo, ayaw gamit na magpalayo ka na ako. Gamit mo nila, no? Oh. Sige na. Baway na. Baway usap. Gagani nga naman ko. Gani nga ka. Nakapamalan lang.
Mga nakiksusi ko kanina. Payag sana. Mm. Mm.